lahat. 21,819 ang bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. Kapit lang daw, lalo't sa mga susunod na linggo, mas titindi pa. It will be very scary for the next few weeks. But we simply have to be patient po. Peak or tugatog ng COVID surge, hindi pa masabi ng mga eksperto kung kailan mangyayari. Ang buong detalye, abangan. Magandang gabi Pilipinas sa Frontline Tonight. Rekomendasyon ng ilang eksperto, ibalik sa Alert Level 4 ang Metro Manila. Pati Visayas at Mindanao, dapat na rin daw maghanda. Ilang overseas workers na hindi makabalik ng Taiwan dahil sa quarantine protocols, naiyak na lang. Baon na raw sila sa utang. Sobrang hirap po, ma'am. Yung parang sukong-suko ka naman pero syempre, kailangan mong lumaban. Presidential aspirant Bongbong Marcos hindi nakasipot sa pagdinig ng COMELEC kaugnay sa disqualification petitions laban sa kanya. At viral, patok na TikTok videos ng lalaking may rare congenital disease. Rekomendasyon ng ilang eksperto, itaas na ang Alert Level 4 sa Metro Manila. Nagkakasundo kasi ang lahat na tiyak na ang tuloy-tuloy na paglobo ng mga kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Humataw na kasi sa higit 20,000 ang new COVID cases ngayong Biyernes. At sa datos lang ng DOH ngayong araw, apat na sa bawat 10 nagpa-testing ang positibo sa COVID-19. Ayon naman sa Okta Research Group, malamang pumalo sa hanggang 30 o 40,000 ang new daily COVID cases sa darating na linggo. Nasa frontline ng balitang yan, Maricel Halili. 17,220 cases kahapon. 21,819 cases na ngayon. Wala pa ring preno ang pagtaas ng mga naitatalang bagong kaso ng COVID-19 araw-araw. At tila matatagalan pa ang paghupa nito ayon sa mga eksperto. It will be very scary for the next few weeks. It's really important to be vaccinated and to be boosted. Gaano nga ba kabilis ang hawaan ngayon? Kung ibabase sa positivity rate, nasa 40% na tayo ngayon. Para mas madali nating maintindihan, ayon sa World Health Organization, dapat sa kada 20 tinitest, isa lang ang nagpopositibo. Ganyan dapat ang standard. Pero dito sa Pilipinas, umaabot sa 4 ang nagpopositibo sa kada 10 tinitest o 8 sa kada 20. Hindi raw malayong umabot sa 5 sa kada 10 tinitest o kalahati ang magpositibo ayon sa Okta Research. Sa bilis ng hawaan, posibleng Omicron variant ang maging dominant variant sa Metro Manila. Ating mga eksperto nagsasabi high likelihood na po ng Omicron ay nasa ating mga komunidad na. Tingin naman ni Dr. Teodoro Ted Herbosa, Special Advisor ng National Task Force Against COVID-19, pang-alert level 4 na ang Metro Manila. Irerekomenda raw nila yan. Kapag balik alert level 4, balik face shield na naman tayo. Hindi lang daw Metro Manila ang dapat maghanda. May nakikita na rin tayong pagtaas sa mga ibang parts ng ng Pilipinas tulad sa Visayas at sa Mindanao. May nakikita na rin bahagyang pagtaas. So medyo concerning yan na baka umabot na rin sa ibang parte ng bansa. Matapos naman sabihin ni Father Nicanor Austriaco ng Okta na posibleng Omicron na ang tatapos sa pandemya, giit niya ngayon. Omicron could help sustain population immunity. Omicron, even though it is milder than Delta, is still a killer po. Pati ang iba pang eksperto sinabing hindi dapat makampante porket mild lang ang sintomas ng Omicron variant. Ang problema kasi natin, medyo etong COVID, maya't-maya na lang ginugulat tayo. So although, syempre gusto natin na ito na yung pinakahuli, na wala nang susunod pang ibang variant. Unfortunately,
hindi pa natin masasabi, no, with certainty na ito na nga ang katapusan ng COVID. Sana, no, sana totoo, sana magdilang anghel si Father. Pero siguro mas maganda pa rin maging maingat, huwag sadyaing magpahawa on the assumption na hindi na mahahawaan ulit ng iba pa. Kumpara nung surge ng Delta variant, mas maluwag ngayon ang mga ospital. Pero ang tanong, nasa peak na ba? O todo na ba ito ng Omicron variant? O baka naman bumubuelo pa lang? Yeah, it has a rapid increase followed by a rapid decrease. So it could be, this month, within this month, or it could be next month. Maybe February 14, baka mag-peak. But again, right now, there's still a lot of uncertainty. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Kalbaryong naranasan sa quarantine hotel ng isang Pilipina na galing po sa abroad. Nauubusan na siya ng panggasos habang ang Bureau of Quarantine tila hindi daw siya masyadong pinapansin. Nasa Frontline balitang yan, si Marty Bautista. December 31 nang dumating sa Pilipinas ang estudyanteng si Irish Cleto, galing siyang Amerika. Sumunod naman siya sa protocols, nagpa-swab test siya at nag-quarantine sa Sheraton Manila Bay. Yun nga lang, halos 1 linggo siyang naghintay ng swab result. Kung hindi pa raw siya nagpatulong sa kakilala, hindi niya malalamang positive pala siya sa COVID. Ang nakuha ko lang na information from an insider na positive talaga ako. Wala silang sa akin talaga. As in zero. Dagdag problema pa ni Irish ang pangbayad sa quarantine niya. Hindi na raw niya afford ang bill sa Sheraton Hotel. Pati nga sarili niyang ipon, nagagastos na niya. Ang mahal din daw ng pagkain, lalo't puro siya pa-deliver dahil bawal naman siyang lumabas. So kung ano yung rate ng hotel, yun yung ifa-follow ko. Let's say ang adobo, mga 700, alam ko 700, nasa mga 750. Caldereta is around 950. Ang Bureau of Quarantine, tila naka-silent mode. Hindi raw siya pinapansin. Sinubukan niyang tumawag sa DOH, pero pahirapan din daw. Many hours, na-charge ako sa hotel. Ma'am, may tinawagan po ba kayo? Kasi po may charge po kami ng 150. Sabi ko, no, I was just on hold for many hours. Sabi ko, since I woke up. Dumadagdag pa yan sa mga iniisip ni Irish na dapat ay nakafocus sa kanyang pagpapagaling lalo't may sintomas siya. Tinutulungan naman daw siya ng hotel staff na makakuha ng gamot habang naka-quarantine. Yung ma-feel mo na na-isolate ka, tapos malaman mo na positive ka, tapos walang gustong tumulong sa'yo other than yung mga kaibigan mo, ganyan. Talagang siya, mentally draining. Paliwanag naman ng DOH na talagang matagal lumabas ang resulta dahil sa dami na nagkakasakit. Una-una po, talaga po naman na tumatagal ngayon ang paglabas ng mga laboratory test natin dahil po dun sa biglang demand for laboratory dahil ang dami pong nagkakasakit. Sa pahayag naman ng Bureau of Quarantine sa News 5, inamin nilang pahirapan ang quarantine sa mga nagpopositibong galing abroad. Wala raw kasing isolation facility na pwedeng pagdalhan kay Irish dahil punuan na rin. Ang payo ng BOQ sa mga gaya ni Irish, ipagpatuloy ang isolation sa hotel at hintayin ang kanilang tawag. Sa ngayon ay tuloy ang pakikipag-ugnayan ni Irish sa kanyang LGU sa Nueva Ecija. Hinihintay na lang niya ang abiso kung kailan siya pwedeng sunduin. Nagbabalita mula sa Frontline, Marty Bautista, News 5. Nagkukumahog na ang gobyerno para pigilan ang paglala ng pagdami ng COVID-19 cases sa buong bansa. Kabilang sa mga bagong hakbang ang mas maikling quarantine period para sa mga health workers. Yan ay para mas mabilis silang makabalik sa frontline ng laban sa pandemya. Nasa frontline ng balitang yan, Marian Enriquez. Nagkakasundo ang mga eksperto na mas mabilis makapanghawa ang Omicron variant kumpara sa mga naunang variant ng COVID-19. Kaya ang Department of Health ni-level up na rin ang guidelines sa pag-asang makokontrol pa ang pagkalat nito. Di gaya ng dati na hanggang 14 na araw lang ang pagka-quarantine sa ilalim ng bagong quarantine protocols. Bakunado ka man o hindi, obligado ka nang mag-isolate sa loob ng 10 araw kung mag-positive ka pero asymptomatic, mild o moderate lang ang sintomas.
habang hinabaan naman ang quarantine period sa may severe o critical symptoms na 21 days na ngayon, pero pwede pang ma-extend depende sa sasabihin ng doktor. Sa mga close contact naman, 7 araw dapat mag-quarantine kung bakunado na, habang 2 weeks naman para sa mga unvaccinated o 1 dose pa lang ang natatanggap. Aminado naman ng Private Hospitals Association of the Philippines na pilay na rin ang operasyon ng ilang ospital dahil sa dami ng mga health workers na tinamaan ng virus. Hopefully, hindi naman dumami itong mga maapektuhan natin at within 1 week, medyo masesettle yan. No? Kasi ang na-notice natin, these are community acquired, no? Ibig sabihin galing sila sa vacation, pagdating nila, nagkakaroon sila ng symptoms. Ano? So, it did not come from the hospitals. Ano? Kaya para maremedyohan ang kakulangan sa tao, iniklian na rin ng DOH ang quarantine period ng mga fully vaccinated na health workers. Pero depende pa rin daw ito sa sintomas nila at sa pagsusuri ng Infection Prevention and Control Committees ng kani-kanilang ospital at health offices. Para sa mga positibong kaso, asymptomatic or mild or moderate, maaari na pong ibaba hanggang 5 araw lamang ang maging isolation period ng mga fully vaccinated. Para naman po sa mga close contacts, maaari na pong hindi na sumailalim sa quarantine ang mga fully vaccinated na close contacts. Bukod sa mga nagkakasakit, malaking problema rin daw ngayon ang mga nagre-resign sa trabaho na medical frontliners. Bagay na di na rin nakapagtataka dahil nasa hukay na nga ang isa sa mga paa nila, mababa pa ang bayad. Kaya nga si Pangulong Duterte, aminadong maliit ang allowance na nakukuha ng medical frontliners. Kaya plano raw niya itong dagdagan. I think that the 5,000 is masyadong maliit ngayon. Considering the attendant danger, medyo they should be given more. You take into account the possibility of danger na they themselves will get because of they have to go near and they have to treat those people. I will increase, hindi ko pa masabi magkano. Si Dr. Beng Rivera Reyes nga na taga Camarines Sur, dismayado sa 2,045 pesos lang na nakuha niyang Special Risk Allowance o SRA. Pero malaki na raw ito kung tutuusin dahil ang iba hanggang 600 pesos lang o minsan wala pang nakuha. Sa guidelines kasi ng DOH, binibilang lang kung ilang araw silang exposed sa pasyenteng may COVID. Kaya hindi rin binabayaran yung mga nurse o doktor na pumapasok sa ospital pero hindi naman nag-aalaga ng COVID patient. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. At kaugnay nga po ng bagong quarantine protocols ng Department of Health, makakausap po natin si infectious disease expert Dr. Ron Jean Solante. Sir, magandang gabi and thank you for joining us tonight. Yes, Ed. Good evening. Yes, sir. Doc, I'd like to start off with yung bagong quarantine protocols for healthcare workers. We understand nga na shorten na siya if you're a healthcare worker and you turn out positive from 10 days quarantine or isolation, it's now 5 days. And of course, we also understand then the need to ensure na may tatao pa rin dun sa facilities kasi nga naman pag masyadong mahaba, baka mabusan tayo ng tao doon. Pero how are we confident po talaga na within 5 days magaling na yung healthcare worker of COVID at hindi siya makakapanghawa o hindi siya magre-relapse or anything like that? Well, Ed, this is a condition or a situation. Unang-una, ang priority natin dito is still the health of the healthcare worker and the risk of transmission. Opo. And 5 days is really a short period. Now, tinimbang namin, kung wala kang sintomas or very mild lang yung symptoms, usually you have the symptoms. Nakikita na kasi namin ngayon, yung mga healthcare workers, 1 to 2 days lang, tapos after that, 3rd, 4th, wala ng sintomas. So, I think this is quite a logical an option, shortening it to 5 days. But ang driver nito is that, rider nito is that when they will be reporting, they will still be monitored for the symptoms, and they should be also monitored that they should be wearing and following the health protocol
while they are in the hospitals, because we don't want anybody be at risk, especially some patients or those healthcare workers na kasama natin. No? So these are important steps, but we need to closely monitor this development. Nag-agree ako niyan dahil unang-una, sa San Lazaro lang, ang dami nating mga empleyado na talagang nagka-COVID positive. No? And I think this is, I would say, overwhelmingly shortage ang healthcare workers ngayon, even in most hospitals because of the high rate of COVID positive. Opo. Well, pero I suppose, Doc, the other concern din is nakapag fully recover na ba yung healthcare worker? I mean, is he physically able to go back to work? O baka nanghihina pa siya? Hindi naman, kasi kadalasan no, ang nakikita nga namin, ang mga sintomas ng ito is sore throat, pangangati ng lalamunan, minsan headache or atsing or running nose, no? So talagang majority doesn't have this mga yung severe body malaise or myalgia to the point na hindi sila makapagtrabaho. Doc, kamusta naman sa ospital niyo sa San Lazaro? Well, I understand kasi yung occupancy rate dun sa, for example, sa COVID wards is nasa 50% na. What about in your case? How's it going, and are you expecting the numbers to go up even higher next week? Okay, the numbers are going up, no? But slowly. Compared to Delta, napaka-rapid ng increase ng Delta na mga oxygen requiring patients. Now, we noticed ngayon, meron pero hindi ganun kadami na talagang in bulks of 3 or 4 na talagang kailangan ng oxygen, no? So majority pa rin are mild, but we would expect that with the higher number of cases in a few days, there will also be a higher number of more severe cases na talagang may madadala sa mga hospital in the next few days. Doc, medyo lalayo ka ng konti. Kapansin-pansin kasi yung positivity rate natin ngayon nasa 40 na, 40%. So that means sa bawat 10 nasa testing center, 4 sa kanila ang may COVID. But at the same time, people want to get tested because they want to make sure na meron ba akong COVID o wala. What would you advise people who want to know whether they're sick or not? In other words, is it worth a trip to a testing center at this point? Kung saan maaring 4 sa bawat 10, na masalubong mo doon sa center mismo, baka pagkunan mo pa ng COVID kung wala ka pang COVID. Yes, correct. No? And in fact, ang palagi nating sinasabi nito na if you only have a very mild symptoms, alam naman natin na talagang it's more or less 80% it can be COVID, no? Because of the risk. So hindi na kailangan pupunta doon sa mga testing centers para pipila just because of that mild symptoms na kailangan mo i-document kung COVID. You need to isolate, and then you need to inform also those in your household na meron kang sintomas to also do the quarantine and observe. No? Kasi at this point in time, whether it's 20,000, it's 30,000 or 40,000, the approach will be the same. And ang titingnan natin dito is yung kapakanan talaga ng mga mamamayan na pipila pa doon. And they will also be putting at risk na pagpupunta doon, they will be transmitting the infection. Baka it's not worth the risk, di ba? Kung medyo mild ka lang naman, wag ka na sigurong sumagal. Yes, correct. Doc, let me ask you, last question lang po. As a member of the vaccine expert panel and as somebody from San Lazaro, are you worried about next week? And how worried are you about next week? I'm very worried now because if you look at the data now of 21,000, this is just an underreporting because we have a lot of patients who are antigen positive. With telemedicines and all those mga text messages na may mga kapamilya nila, 3 or 4 are positive, and we decided to have them sa bahay na lang. So this could be more, and I think cases will be increasing. And ang ano dito, Ed, no, it's something that ang nakita ko dito, the overwhelmed capacity of the hospital at the expense of a shortage of healthcare workers. Yun ang medyo concern. I suppose that explains nga itong shortening ng quarantine period for healthcare workers. Talagang malaking bagay yon. Yes. Okay, maraming salamat po, Dr. Ronjin Solante from the Vaccine Expert Panel and from San Lazaro Hospital. Thank you, sir. Nagpaalala ang DOH sa mga balak gumamit ng COVID-19 testing kit sa kanilang mga bahay. Ang sabi po ni Health Undersecretary at spokesman
Maria Rosario Berjere, posibleng hindi maging accurate ang resulta ng self-administered test kung walang sapat na training ang gagamit. Wala pa rin daw aprobadong DIY test kits ang Food and Drug Administration. Iba raw ang antigen kit na ginagamit ngayon ng mga healthcare workers. Kahapon, sinabi ng FDA na sinisimulan nila ang pagtanggap ng mga aplikasyon para sa special certificate ng COVID-19 test kits para magamit sa bahay. But not all antigen tests are created equal. Kapag mali po ang pagkuha ng swab, malamang magiging mali rin ang resulta nyo at ito ay pwedeng magbigay ng false sense of security. Maari pong lumabas na negatibo kayo, ngunit ang totoo, positibo po pala kayo. Nakalabas na kayo at nakapanghawa ng ibang tao. Susunod, mahigit 20,000 doses ng bakuna na sira lang ng nagdaang bagyo. At mga walang trabaho, nabawasan nitong Nobyembre. Ano kaya ang dahilan? Magbabalik pa ang Frontline Tonight. Napayak na lamang ilang hindi nakaalis na overseas workers dahil sa quarantine protocols ng Taiwan. Habang ang mga OFW naman na pabalik ng Hong Kong, hindi na raw papasukin doon simula bukas. Nasa Frontline balitang yan, Faith Del Mundo. Bukas na magsisimula ang 2 linggong travel ban ng Hong Kong sa 8 bansa kabilang ang Pilipinas. Kaya ang ilang airline companies kung hindi nililimitahan, kinakancel na ang kanilang flights pa Hong Kong. This will be communicated properly doon sa ating mga guests sa pamamagitan ng email, SMS at ng tawag. Kasama din ang Australia, Canada, France, India, Pakistan, Britain at US sa travel ban hanggang January 21. Ang OWA naghahanda na sa pagmonitor ng mga may stranded na OFW sa airport. Ready na raw ang assistance nila sa pamamagitan ng tirahan, pagkain at transportasyon. We will not let our guard down, we cannot always sit back and say everything is all right. So we are assuming the worst pa rin, which is yung magkakaroon ng problema. Pero kung nakantabay ang gobyerno sa mga Pilipinong maapektuhan ng travel ban ng Hong Kong, naghihintay naman ang agarang aksyon ng nasa 5,000 OFW papuntang Taiwan. Hindi sila makaalis ng Pilipinas, hindi dahil sa travel ban, kundi dahil sa bagong protocol na pinaiiral sa Taiwan para sa migrant workers. Bago tanggapin ang OFW sa Taiwan, kailangan ng negative COVID-19 result at 3 araw na hotel isolation bago umalis ng Pilipinas. Sagot daw yan dapat ng sending country o ng manggagawa. Pagdating sa Taiwan, sagot na ng employer ang 2-week quarantine naman at kasamang COVID-19 health insurance. Kabilang ang sahod ng OFW habang naka-isolate. Pero ayaw sagutin ng Pilipinas ang gastos na na-assign sa sending country.
Paliwanag po kasi yung ating sariling regulasyon sa POEA at saka sa Department of Labor and Employment that all quarantine and health protocols should be at no cost to our OFW. So even if the destination country recognizes the fact. Hirap tuloy ang ilang stranded na OFW. Yun lang pag-asa ko, ma'am. Akala ko kasi makakapunta na ako ng Taiwan para makatulong na sana ako sa pamilya ko, ma'am. Pero yung pangarap ko pang bigla naglaho. Sobrang hirap po, ma'am. Yung parang sukong-suko ka na, ma'am. Pero syempre, kailangan mong lumaban. Kasi nandyan na, ma'am. Hindi mo na pwedeng iatras pa. Kung pwede nga lang sila na raw ang gagastos ng pre-departure requirements, makaalis lang. Siyempre, ma'am, malit na halaga na lang po yung 12,000 kumpara sa nagastos ko po na kulang-kulang 200,000. Marami na po akong utang dito, ma'am, sa totoo lang. Babala ng recruitment and migration expert na si Emmanuel Gaslani, kung hindi maayos ang problema sa Taiwan, hindi lang 5,000 Pinoy ang problema. Malaki rin ang mawawala sa ekonomiya lalo't nasa $1 bilyong ang remittance ng mga OFW na nasa Taiwan kada taon. There are 100,000 job orders available this year. Magiging kolela tayo if we do not move fast now. And if we don't agree, we will not get a share of the pie. Pero posibleng sa Pebrero pa makapagpadala ng mga OFW sa Taiwan, sakali mang pumayag pala ngayon ang Pilipinas sa hatian sa gastos. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5. Paalala po ng PhilHealth, may package po sila para sa mga mild or asymptomatic na kaso ng COVID-19 na walang kakayahang mag-isolate sa kanilang mga bahay. Imbes na makipagsiksikan sa mga ospital, maaari raw mag-avail ang pasyente ng Community Isolation Benefit Package. Magagamit po yan sa mga pampubliko o pribadong community isolation units na accredited ng DOH o ng PhilHealth. Mahigit 22,000 pesos ang halaga ng benepisyong yan. Kasama sa package ang 14-day admission sa pasilidad, pati ang pagkain at seminar tungkol sa respiratory etiquette. Meron din magmamonitor na isang healthcare professional, oxygen support at referral sa mas mataas na antas ng pasilidad kung kinakailangan. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, no, na meron na naman tayong surge at posible na yung mga ospital ay mapuno uli ng mga pasyente, makakatulong ng malaki itong benefit package na ito ng PhilHealth. Kinumpirma ng Department of Health na lumobo pa ang bilang ng mga bakunang nasira dahil sa Typhoon Odette. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabotay na nasa 21,000 doses ang unang report ng nasayang na COVID-19 vaccines. Karamihan daw sa mga nasirang bakuna ay nasa Caraga, Central at Eastern Visayas, Iloilo Province at Northern Palawan. Wala pa raw silang final report sa mga nasayang na bakuna. Hindi pa kasi nakapag-submit ng report ang ibang lugar. Target ilabas ang listahan matapos ang 2 linggo. Yes, we have initially about 21,000 doses that have been officially reported as wastage. Yung iba po hindi pa nagsasubmit ng report. Isang problema kasi natin ngayon ay yung walang kuryente nga, walang connectivity. Kasabay ng pagluwag ng COVID-19 restrictions at pagbubukas ng ekonomiya noong nakaraang taon, nabawasan din ang mga Pilipinong walang trabaho noong November 2021. Base po sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa 6.5% ang unemployment rate sa bansa noong Nobyembre. Katumbas po yan ng higit 3.1 million na mga Pilipino mula sa eligible workforce na walang trabaho. Mas kaunti yan kumpara sa 3.5 million na unemployed noong Oktubre. Ito rin ang pinakamababang unemployment rate noong 2021 sa ngayon. Pero ano-anong sektor ba ang maraming nalagas na trabaho? Ayon po sa PSA, pinakamaraming nawala ng trabaho sa health at social service sector noong Nobyembre. Sinundan po yan ng mga nasa mining at quarrying at nasa water supply and waste management sector. Marami rin nawala ng trabaho sa finance at insurance business at pati sa administrative and support service sector. Susunod, Bongbong Marcos hindi sumipot sa pagdinig ng COMELEC sa kanyang disqualification case. At TikToker na may rare congenital disease ng hawa ng good vibes sa mga netizen. Tutok lang mga kapatid dito sa Frontline Tonight.
No-show si presidential aspirant Bongbong Marcos sa pagdinig ng COMELEC kaugnay sa disqualification cases laban sa kanya. Close contact daw siya at may sintomas. Pero nang hanapan siya ng medical certificate, hindi agad nakapagpakita ang kanyang kampo. Nasa frontline na balitang yan, Greg Gregorio. Mahigit isang oras na antala ang preliminary conference para sa tatlong petition for disqualification laban kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Ang dahilan, no-show si Bongbong. Kahit virtual, wala siya. Where is Senator Marcos Jr.? As manifested earlier, Your Honor, he is not feeling well and he cannot join in today's video conference. He is sick. Yes, Your Honor. Naka-isolate daw si Marcos Jr. matapos ma-expose sa ilang positive cases ng COVID-19. Pero nang hanapin ng medical certificate ni BBM, Your Honor, we are processing it right now. Why don't you ask your client to go on Zoom? Even if it's on isolation, you can have a laptop. ang hindi pagsipot ni Marcos muntik pang maging disadvantage para sa kanya. Do you know the consequence under the rules? Yes. If your client is not present during preliminary conference, it will be submitted for decision without his evidence. Piniyagan namang ihabol ang medical certificate ni Marcos habang dinidinig ang argumento ng mga petisyoner. Nakaugat ang mga petisyon sa 1995 conviction ni Marcos dahil sa hindi niya paghahain ng income tax return mula 1982 hanggang 1985. Napatunayan noon ang hindi niya paghahain ng ITR hanggang sa Court of Appeals. Giit ng mga petitioner, sapat itong basehan para mapatawan ng perpetual disqualification sa public office si Bongbong. Kinumpirma naman ng kampo ni Marcos ang conviction pero kinontra ang apela ng perpetual disqualification. The admissions that he made, I think, works for us. And like I said, it's part of the records naman. Naniniwala kami sa legal processes natin, naniniwala kami sa rule of law, naniniwala kami sa integrity ng ating mga institutions. Bago matapos ang pagdinig, hinanap muli si Marcos. Batay sa isinumiting medical certificate, may lagnat at namamagang lalamunan ng presidential aspirant. Pero hirit ni Guanzon, He cannot appear on video even if he does not speak. Yes, Your Honor. Just so his presence can be noted. He cannot. Yes, Your Honor, because we are afraid that he might cause the spread of the virus. Pinalusot muna yan ng COMELEC at binigyan ng 2 araw ang magkabilang kampo para maghain ng memoranda bago magdesisyon ang COMELEC First Division. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5. Nangangamba ang Octa Research Group na baka hindi na kayanin ng testing capacity ng bansa ang COVID surge sa mga susunod na linggo. Sa programang The Chiefs ng One News, partikular na binanggit ni Octa Research Fellow Professor Guido David na hindi na makakapag-test ang pamahalaan sakaling lumagpas na sa 50% ang positivity rate. Pati rin daw sila maapektuhan ng projection sakaling magka-problema na sa testing. Nasa 40% na po ang positivity rate ngayong araw. Pag na-exceed na natin yung testing capacity natin, we won't have visibility anymore. Hindi na natin alam kung ilan yung cases. Bulag talaga tayo. Parang pilay na talaga tayo. You know, we're past the visibility already. So we're in the dark. We don't know how many cases there are. We don't know the reproduction number kasi, you know, everyone who's getting tested will just be positive. Nag-anunsyo na ng academic freeze ang ilang pamantasan dahil sa pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Kabilang ang De La Salle University. Suspendido ang klase nila sa lahat ng campuses simula po sa Lunes, January 10 hanggang January 15. Wala na rin pasok sa Coleo San Agustin sa Makati City. Simula rin yan sa Lunes hanggang sa January 12. Nagdeklara rin ng academic freeze simula ngayong araw hanggang sa Lunes ang St. Pedro Poveda College. 2 araw na health break naman ang binigay ng Ateneo de Manila Grade School sa kanila mga estudyante. May health break din ng Xavier School sa San Juan at San Nuvali, Assumption College sa Antipolo at Marist School sa Marikina. Wala ring pasok ang mga kinder hanggang grade 10 sa Lourdes School sa Quezon City. Habang inurong sa Miyerkules ang pagbubukas ng second semester ng Senior High School sa Our Lady of Perpetual Succor College sa Marikina City.
At ito na po ang pabaon naming Pampa Good Night dahil kailangan natin ng Pampa Good Night. Nang hawa ng good vibes ang isang content creator na may kapansanan. TikTok star ang 25 anyos na si Diego Garcia dahil sa kanyang The Moves. Okay, di ba? Meron siyang rare congenital disease na kung tawagi Tetra Amelia Syndrome. Ito po ay ang hindi pag-develop ng mga paa at kamay bago siya isilang. Wala man siyang mga binti, hindi yan naging hadlang para mapangiti niya ang maraming tao. Daig pa yung marami sa atin eh. At yan po ang kalating oras ng paghimay sa mga malagang headlines. Balitaan at diskusyon para sa paghubog ng matalinong opinyon. Kami ang inyong kasangga sa pagbabalita at sa ngalan ng aking partner si Mian Los Baños, ako po si Ed Lingao. Hanggang sa Lunes mga kapatid, magandang gabi.